Yan mga kalapatids, welcome back dito sa Kataiwan Gold TV. For today's aabangan natin yung bisita natin na may kukunin siyang ibon. Yan, hinahanda ko na yung magiging lalagyan. Yun o. Nilagyan ko na rin ng mga dahon para pagbinyahe. Yun. Taga Batangas yung ating loop visitor. Kaya ayan, medyo alas 10 daw darating, alas 9 na, kaya hinihintay natin yung pagdating niya rito at yung kukunin niya. Yun mga kalapatid, siya ng ating video. Tanungin natin kung ilang taon na siya nag-aalaga ng kalapate o newbie pa lang ba. Kaya aabangan natin siya mga kalapatids. Bali ang oras mag alas 10 na pala, malapit na yon. Sabi niya kasi alas 10 nandito na siya. Ayan mga kalapatids, igagaya ko na yung ibon ni Sir. At papunta na rito yung kukuha. Ipasasabay lang natin to mga kalapatids. Kaya tara, kunin na natin. Ayan mga kalapatids, igagaya ko na yung ibon ni Sir. At papunta na rito yung kukuha. Ipasasabay lang natin to mga kalapatids. Kaya tara, kunin na natin. Ayan mga kalapatids, bali apat itong kinuha. Kaya isisip na natin. Baka wala pa. Ito sa Batangas mga kalapatids. Isa pa para sigurado. Ayan, wait na lang natin yung kukuha. Okay na, may mga butas na rin. Yun mga kalapatids, kaya sana may pakita kay Sir to. Kay Sir yung ibon natin. Alright. Mga kalapatids, ito na yung ating kukuha. Taga Batangas. Sir, saan sa Batangas? Bawan. Bawan, Batangas. Ayan. Bali, nandito yung ibon ni Sir. Sir, ito po eh. Sir, ikaw na nga ang kumuha. Ayun po doon, dito sa kabila. Yan.
Kayo lang po mag-isa? Ayan, Andun ulit si Nico. yun ano nyo po. Nico, always Nico. Ayan, sir. Ano pa masasabi niyo dyan? Ayos. Nakalimutan ko yung personal band mo isa. Hindi, yan mo na sir. Pagka ano mo na. Napagawin ulit dito. Hindi, pagka anak mo, di Ay, lagay mo rin. gusto ko na. Sir, ano po, Katawan? Ano masasabi mo? Okay na to. Yun, mga kalapatids. Ayos. Malakas kumain. Malakas na kumain yan. Yan mga kalapatids, okay na. Nailagay namin. Dalawa yung kinuha ni sir. Nagtignan. Okay po. Nico, ikaw na nakakuha na niya. No? Yan. Na anong parating yung utol ni sir. Sige mo. Yan mga kalapatids. Ang sakay nila. Sir, maraming salamat. Sige po, sige. Sir, ingat po kayo Alright. Yan. Pwede naman dyan. Ikot na rin na gano'n. Alam niyo naman na yan. Thank you. Sige po, ingat.